our kitchen. Today, magluluto tayo ngayon ng special palabok. Here's the ingredients. So now, magsusutay na ako ng ating ground pork. So maglalagay muna ako ng oil. Thanks for my new Lagustina pan. Not sponsored. So, unahin natin ang ating garlic. 2 tablespoons. Next, ang ating onion, 3 tablespoons. So, okay na to. Next natin ang ating ground pork. Maglalagay tayo ng salt. Konti lang, saka pepper. Then, imimix lang natin ang ating ground pork. Then, tatakpan ko lang muna siya. So now, nagpakulo tayo ng 2 liters of water. Ngayon, itong ating isang pack na pansit, bababad natin ngayon ito dito sa hot water natin. So, tatakpan natin siya ngayon. Wait lang natin siya na lumambot. Ako, sorry guys, nilipat ko, hindi pala kasya dun sa pan. Hindi ko na-anticipate, ang dami pala nitong pork. Mix lang natin. So, dito naman sa other pot, magsusutay ako ng mabilis lang, yung shrimp. So, naglagay ako ng sesame oil.
So guys, ito na yung ating noodles. So, luto na to. And then, i-drain na lang natin to. Dapat ganyan yung texture niya. Luto ko lang tong ating shrimp. Lagyan din lang natin ng konting salt and pepper. Ang bango. Ang bango. Mabilis lang para hindi siya maging parang goma. Tumigas. Dapat medyo half-cook lang. Yung pinagbalatan ng shrimp natin, gagawin kong shrimp broth. So, mag-add tayo ng water. 2 cups. Another 2 cups. Another 2 cups. Total of 6 cups. So, papakuluan lang natin siya. So, now, i-add natin tong ating 1 pack, 114 grams tinapang durog. I-mix natin siya together with the ground pork. So now, itong ground pork natin luto na. Ito na yan, guys. Now, yung ating sauce, tanggalin ko lang itong ating shrimp. So, i-mix na natin itong Mamacita's Palabok mix. Then, itong ating Mamacita's Anato powder. Half lang muna lalagay ko. Mag-a-adjust ako ng color mamaya. Then, yung ating rice flour, maglalagay ako ng pampalapot. 1 tablespoon. I-mix lang natin and then mag-add ako ng ating soup. Ng shrimp broth. Now, i-mix na natin to. I usually mix the ground pork at saka yung sauce. But now, pinag-separate ko sila kasi nga ina-absorb nung ground pork yung sauce natin. Kaya iniba ko. So now, yung isang pack natin na tinapang durog, ihalo ko dito sa sauce. Boil. So now, meron pa tayong shrimp juice, ihalo natin. Konti lang naman yan. So now, boiling na ang ating sauce. Ilalagay na natin ngayon slowly ang ating palabok mix.
nag-adjust ako. Nag-add ako ng another 1 pack of palabok mix. Tsaka yung half na natira kanina dun sa anato mix. And another 1 tablespoon of rice flour. So, let's see. Mix lang natin to. Now, ilalagay ko na yung second palabok mix. Mag-a-add ako ngayon ng patis. Then, ang ating pepper. So, medyo lumalapot na ang ating sauce. Last, ilalagay na natin yung ating tofu. Tofu. Oh my gosh. Wait lang. Naka-slice na yan into small pieces. Finally, luto na ang ating palabok sauce. Magpi-plating na tayo. While waiting, shout out lang ako sa Moga Boys ng South Korea. Hi! Keep safe everyone! So guys, magpa-plating na tayo ngayon. Dali. Next, yung ating pork.
So, now, titikman ko na yung aking niluto. Baka daig pa nitong Jollibee. Okay. Sabi ko na eh. Sarap. Pwede rin lagyan ng lemon pala. Squeeze natin yung lemon. Tissue please. Wala pala mag-aabot. Ba yan? Kaya assistant ko ah. Then itatap naman natin yung egg. Sarap. Try nyo to guys. Now, this is my final product of my pancit special palabok. If you're new here, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please, don't forget to hit the notification bell so you won't miss any upload. Happy watching guys! Thank you, bye!